so different. Just to let it go. That's all I know. You got to let it go. 100 po, unleaded. Ma'am, sa inyo yan? Forma eh. Hindi kayo nauulis ng butso? Hindi naman po. Hindi kayo lalabas ng highway? Hindi naman po. Ngayon lang po nalabas ulit. Ha? Ngayon lang nalabas ulit. Minsan lang ilabas yan? Apo. Iba po kasi motor yung madalas ginagamit. Ano to, pan-show? Hindi naman po. Pang biyahe lang. Thank you, kuya. What's up, mga moms, mga paps. So ngayon, nintay ko si Idol. Pupunta kasi kami kay Kuya Junel. Kasi nga, ipapabalik ko yung stock telescopic para hindi na masyadong magasgasan tong titanium inner tube ko. So kasi nga, di na siya akma sa inner tube. Tapos sa motor, nagiging off na yung itsura niya. Kaya yon, stay lang tayo sa kulay na white and orange. Kasi minsan talaga pag hindi na talaga bumabagay, 'di ba? Pag hindi na bagay, alisin na 'yan. Para saan pa kung hindi na nakakaayon sa mata? Nandiyan na si Idol. Biyahe na kami. Papunta kila Kuya Junel. So, ride safe na lang sa amin. One eternity later.
Pauwi na kami. Tapos na namin mapaayos yung motor. Medyo natagalan nga lang kay Vinci. Hindi ko alam kung mas natagalan ba sa akin o mas natagalan sa kanya. Basta alam ko, matagal kami nakapunta dito. Umalis kami ng bahay ng 9. Tapos nakarating kami ng mga bandang 11 na. Kasi tumirik yung tumirik yung motor ni Vinci sa bandang, di ko alam kung anong lugar yun. Bukandala ata yun. Basta nandun, tumirik siya, hindi siya umaandar. Pero nung nasa Lancaster pa lang kami, parte ng Save More, hindi na siya umandar. Nawala na siya ng doon. Yung pala, yung problema is nag-umpisa lang daw yun nung nung natumba yung motor kasi yung aso nila nakalabas ng bahay. Ngayon nakikipag-anuhan pa dun sa may gate, kaya di napansin, hindi na stud ni Vinci yung motor ng maayos. Yung aso tumakbo dun sa motor niya, ayun, natumba. Tapos doon na nag-umpisa yung hindi na nag-i-start. Hirap na umi-start actually. Kaya tagalan kami pagpunta. Kaya yun guys, salamat sa panonood, sa pagla-like, sa pag-share. Anyway, etong popost ko na lang sa Facebook ko na for sale nga. Kasama na yung bundle na siya with center nut and inner tube bolts. Kasama na siya kasi sayang naman kung hindi kumpleto. So post ko na lang siya guys sa sa Facebook ko. Traffic dito. By the way guys, gamit ko din pala yung Hero 4 ngayon na ginawang ko ng paraan para hindi na siya mabasa. And ngayon nakikita nyo naman na ulan-ulan. Mamaya masusubukan natin. So mamaya susubukan natin kung possible pa bang mapasukan ng ulan or tubig itong Hero 4. Itong Hero 4 case. Kasi sayang naman kung bibili ng bago or mag-upgrade, kung pwede naman di bang solusyonan. Kaya ayun. Anyway guys, salamat sa panonood, sa pagla-like at sa pag-share. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Anyway, this vlog, paabang na lang sa next vlog namin, Ride with Chi. Ride with Chi. So anyway guys, you know the drill. Ride safe. Peace out. Aray ko. So ginawa akong photographer guys. Sa ngayon kumukuha ako, naghanap ako magandang angulo. Aray ko. Hirap. Hirap ng tukmol na to. So yun guys, ipicturean ko naman siya. Wala akong sahod sa ganito Wala man akong katalan-talent fee. Kapagod! Napagod ako katakbo-takbo.